Welcome to LuvLiNes. Mate, bubuksan ko na. Sarap ng pagkain. Isa ay ube halaya. Ube halaya. Para akong Kasama yung paa. Ano ba yan? Sabi ko na nga ba eh. yan. Yan, sasama yung paa. Pait. Ay, ganda oh. Oh. So, isusukat na natin. Sige, sukat na. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.